Good morning, Cebu. Ayan na. For all those baskets, please give your ID and information. Thank you. We're now here in Cebu City. Dito na po kami sa pier. So dadaong na lang po yung aming barko. Bababa na po kami ng barko ngayon because we are here now in Cebu with Billy, Jigjag, Brenda, Inday, Bakang, and Gwen. Together with me. That's G. Huy! Aga-aga. Ayan na po tayo. Bababa na tayo na Cebu. Then nakaabang na rin yung aming sundo sa baba. After that, diretso tayo sa aming tutuluyan. Kung saan, abangan. Oy! ang aga-aga mo naman maging best actress. Ay. Bababa na po kami lahat ngayon ng barko. Asan na si Gwen? Si Gwen, nakatulog sa bad mo yata. Dito na po kami ngayon. Pupunta na kami dito sa aming service. Hintayin na lang namin. Dito na kami ngayon. Gaabang palabas na. Nahanap namin ngayon kung nasan yung aming service. Isusundo sa amin. Nasaan na kaya siya? Tawid na tayo. Barbie van. Balikan. Saka na ugar. Saka na punta dito. We're already here. One Oasis, Cebu. Dito na kami sa aming tutuluyan, mga moms. Dito kami mag-i-stay. O, diba? Kabog. Sa kaliwa. Parang tunga ko yan. Building 3. Park. 100,000 monthly to park. Ano yun? 100,000? Na, pak, dahil. Good morning and mga moms, dito na kami mag-stay sa One Oasis Cebu. Tingnan natin. Ha? Short? So, Hi daw, hi! andito kami ngayon sa One Oasis condominium sa May Mabolo na kung saan kami mag-stay kasi ito lang talaga yung kaya ng budget ko. Ha? Kasi nga we are social climbers. We are social climbers and we tend to do things like very impossible in the normal doings. So let's go. Let's ride the elevator. Sa lahat ng mga magpapabook dyan, Airbnb, pumunta kayo ng Cebu. Just message me na lang or ano,
Kasi nasa Airbnb naman to. Then the owner is a friend of mine, the owner of the RU restaurant. Ay, hala, na-shock siya. Ayaw mo makita ate ah. So, let's ride. Let's ride. Tapos Stay. overload mo. Overdue. It's been a long time. It's been like 17, 18, 19. 18, Last ko yata punta din 17. 7 years. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 6, 7 years. 2018 last na dito, no? 17 to 18 wala na ako dito. Wow. Nakati mo nag-18 dito. Nakaanip. Ay, wala na karta. Wala na ako dito 2018. Q&A, naglatara 18. After, wala na ako 2018 na ako nagpunta dito. Sobrang tagal na pala, grabe. Namiss ko tong house ko na to. Dito yung Ay, nagkaray. 2019 na apa ka, oy. Ay, makuan ha. 2020 kami na din ibaka. 2021 to. Hindi, 19 no, doon mo tayo sa kuan. Apartment. Oh, so siya lang aming... Yan, nandun Ah, sila may dito. dalawang kama. Oh. Ay, dalawang kwarto. Ipanggutom na po ang lahat. So, pakita mo yung room Friends, natin, ang Tay. ganda. Oh. Ayan, ang aming room dito tayo. Yay! Billy, do you remember here? Ito mo, Gwen, oh. Do you still remember the moment? Sumuka. We're still together. Ito na po yung, may ano siya, aircon siya, may cabinet. At, ayan. Sa? Ito yung ating terrace. Hoy! Gago. Oh, di ba? Ganda ng video namin. Ganda ng in-stay namin. So, this is Airbnb. So, pwede kayo mag-PM, comment down below kung gusto nyo mag-stay dito para po ma-assist natin kayo. So, I guess meron din sila swimming pool dito, di ba? Sira kalibot ang bus pikas. Ay namin eh, mga dira mo. Si Kuan Willie. Dito ako sa kabilang side, Gwen, na. Si Inday sa taas, diri may sa baba. Ha? Kamu maduha? Dili ko lagi din na. Kami dahil mahal tiya. Diyan ako sa kabila. Tulo ba na sila dito? Nila to. So, diyan ka? Dito ako, chef. Doon ka na sa kwarta? Ah, kwarto? Hindi ba dito tayo lahat? Hala ka. Doon ka na sa kwarto kasi? Ayun. Ay. Kamera, magkita ko ka. Namiss ko dito. Or gili ka dawaton na bakang. Bakang. Asa si bakang? Dito na tayo malalaki. Hindi na taday. Kay gagmay man ta. Di mo ito sigo. Sigot ta. Planting man ta. Hala. Si Billy, asan niya? Ibutang si Billy. Sila tulong. Dahil ikaw, ano ka? Si Billy, kaya dali mo sa oras. Si Billy, kaya dyan tunga si Billy. Ang anak, gumahati. Kami man diyan magkatabi. Hindi pwedeng magkalayo si Billy at saka si Jigjag. Ayan. Ito ka bakang, pagkatulong. Na, Hindi ka, Inday. Diri mi sa kwarto, pikas Jake. Si Bakang Dia. Ha? Si Bakang Dia. Tulo. Oh. Dili ko. Tulo na sila diya. Pag kami tatlo nila baka malamang magbe-blending talaga tayo sa kwarto. May wifi dito. Puro hill. Ayun o, sa gilid mo. Kasi, kasi, Good, oy. kasi, balik ka sa pag-aalalay ngayon. Ako kuha kay kwarta. Mag-alalay ka muna ha. Halala. 400 lang yung bit-bit mong packet money. Sa akin kang hihingi ngayon. Hindi ah.